Turn right. Loko to si Wes, pinapa-turn right tayo. Saan tayo dadaan dyan? Ay, diretso lang tayo dito. Oo nga, piniluloko tayo ni Wes eh. Sabi niya daw turn right. Pinagluloko tayo, temo. In 150 meters, turn right. Ayun, pwede. Maniwala ko daw 150 meters. Take the next right, then turn right. Lumayas ka dyan, hindi kami magkakasyar yan. Dali, layas. In 50 meters at the roundabout, take the 4th exit. Champion na pala Denver. Ha? Yung Sila Denver. nanalo? Opo. First championship. Malaki sila eh. Take the next left onto Arnaldo Highway. Kasi kung sa tabi ng Tracy yan, dito. General Tracy Marquez. Dito ang Tracy Marquez eh. Pinapakaliwa tayo eh. Tama, pakaliwa sa'yo. Tama, kaliwa. Kanan, sir. Kanan. Kanan sa'yo. Oo. Dito. Opo, dyan. Kanan. Sa akin kaliwa eh. Kaliwa ba sa'yo? Oo. Google, ano bang gamit mo, sir? Google. Google? Oo. Google din to sa akin eh. Magkaiba tayo ng Ba't kaya ganun? paniniwala. Ay, kaya iba yung, May kanya-kanyang iba yung religion ng Google mo sa yung religion ng Google ko sa Saan tayo kakain? Kumain Magka- muna tayong tatlo. Magkaiba ng paniniwala yan. Pero ayan, may tama naman sir, may tama. Ayan. 16 kilometers lang dyan. Tama. Diretso lang tayo dyan. Tapos Ito eh, kinurek na ako ng kakanan tayo dyan. kaso 21 kilometers na. Ganun. 16 lang dito sa akin eh. Sila nagpas daw tayo ng Ano gamit mong net? Globo. Globe. Kaya pala, doon tayo nagkatalo. Iba yung smartphone. Kasi nalagpas daw tayo ng SM13. Tapos yun, medyo malapit na raw doon. Alam ko na, dito na tayo dumaan. Hindi na tayo, doon na tayo Hindi na tayo magagugay. Pinagluloko lang tayo ng Waze. May Google na yan. Pagkalagpas mo ng City Hall ng Tracy, SM na eh.
last stage na siya nung na nagsiself-dating. Positive na yung ano niya. Sabi ka Dok, nung March pa natin yan na-visit, na-busy lang tayo. Nagpaalam na nga po kay Sir, Sir, mag-favor na kami Sabi niya, gano'n kadalas mo yung ano? Sabi ko, baka 2 days lang. 3 days. Pero kadalas, sabi ko, swerte naman. Dalawa lang naman kami ni Jeros, wala namang ibang kikilos. Kasi paano daw yung mga meeting, yun doon ko na-realize. Sabi ko, yun nga, attend ako ng meeting. May meeting pa akong ina-attendan sa Tony. Yun sa Maritime naman, may isip din yun. Ayun yung ano nila, yung isa sa disability ata, yung mga accident. Yung mga claims, yung mga ambulance chasers, puro sila lawyer din. Walang doktor daw, so ako naman tingin-witnesser. So sino daw attend pagka gano'n? Doon ko na-realize, sabi ko, kailangan nito na yan. Mag-train sa CDNP. Sabi pa nito ko na yan. Kinausap ko muna siya. Nire-recommend kita ha. Tapos parang dami niyang apprehension. Anak niya, yung ganyan. Sabi ko, Dok na yan. Kung hindi mo gagawin yan, In 300 meters, turn right onto Governor's hindi mo na Drive. magagawa talaga. Kasi, hindi natin alam kung sino yung magiging division chief dyan. Ganyan. Take the next right onto Governor's Drive. She or he may not be that considerate na kailangan papunta ko. Hindi mo na magagawa. I-grab mo na to ngayon. Tapos kinausap ko siya, paano Continue on Governor's Drive for 6 kilometers. Kasi nakapasok na kami dito, yung paggawa ng hotdog. beautiful sir. Ginagaya yung mga handling ng field. Kapag sa malaking prison. Maganda. Ang lamig. Malinis. Lamig. Namumay tayo mga hotdog pa nila pinaprocess. Yung sa GKK. Jay, yan pa, may trabahuin pa tayo. Yung company, kasi pag nagkausap tayo ng company, dapat pinapresente natin na yun, i-recommend natin dun sa Ay, oo. For awarding. GKK siya. May isa pa eh. GKK. GKK lang ba? Wala na ba iba? Meron pa si... Ay, yung ano, yung sa NCM, di ba? Eh, Yung NCM.